Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Marinig po ninyo ang kwento ng magkakaibigang minsang sinubok ang samahan dahil sa iisang lalaki. Siya ay si Pinky. Bata pa lang, best friends na kami ni na Minnie at Olive. Napakarami na naming pinagdaan ang mga pagsubok. Ngunit hindi namin alam na darating ang araw na yayanigin ng isang lalaki ang aming samahan. Totoo? Naliligaw sa'yo yung sinasabi mong katrabaho mong pasok na pasok sa standards mo? Oo, Pinky. Ang saya-saya ko talaga. As in. Miss ko na ang ganyang feeling. Yung bang kinikilig ka? Ako? No comment. Naku, Pinky. Mag-move on ka na. Sabi ko naman sa'yo, hindi deserve ng Oscar na yun na iyakan. Ang pangit pa ng pangalan. Grabe naman to si Minnie. Oscar din ang pangalan ni Kuya. Ay, sorry naman, nakalimutan ko. Lahat nga pala kayo, sa letter O, nagsisimula ang pangalan. Sorry. Soon, makaka-move on din ako. Pero Minnie, balik tayo sa'yo. Oo nga. Nag-date na ba kayo? Heto na nga. Sa Sabado, niyayaya niya akong manood ng sine. Talaga? Sa mall? Oo naman, bakit? Saan ba pwedeng manood ng sine? Pwede naman sa kwarto. Olive! Joke! Nakalimutan ko mga inosente pala yung mga kaibigan ko at never pang pumasok sa kwarto para manood ng sine. Uy, natatawa si Minnie. May naaalala. Naalala ko din. Ibaon na natin sa limot ng lahat, okay? Oh, so, nag-okay ka na sa invite niya? Of course! Siyempre, magpapakibot pa ba ako? Hoy! Sa susunod naman na niyayakan niya, pakilala mo naman sa amin, ha? Abay, dapat makilatis na namin niya para ma-check natin na hindi yung gaya ng iba na bored lang pala sa long-time relationship niya. Kaya naghanap ng mapaglilibangan. O, di ba, Pinky? Alam mo, mapanakit ka. Ay, pero Minnie, kumusta naman yung bang si Mr. Standard? Husband material ba? Hoy, mga best! 30 years old na tayo! Hindi na tayo pwede sa fling-fling lang. Tandaan nyo yan! Pare, kumusta ang date nyo? Ayos naman. Seryoso ka ba niyan kay Minnie? Matagal ko na yung katrabaho. Bago ka pa napasok dito sa company, magkasama na kami niyan sa isang department. Mabait yan at dissenting babae. Napansin ko nga eh. At saka matalino. Sinabi mo pa. Ba't hindi mo siya niligawan? Kung na-appreciate mo pala siya. Iba yung gusto ko eh. Sino? Yung kaibigan niya. Kaya lang may boyfriend yun eh. Ewan ko kung sila pa rin hanggang ngayon. Huwag kang mag-alala, Jake. Hindi tayo magkakaribal kay Minnie. Kung sakali man, mag-giveaway ako. No need, pare. Hoy! Kanina ka pa magikik dyan. Ano ba yan, ha? Yung kachat ko kasi sa dating app. Ay, naku, iba! Nagde-dating app ka na ngayon. Sinubukan ko lang naman. Libangan lang. Para makalimutan ko si Oscar. Patingin nga na mukha. Ayan o. Ay, bet! Pogi, Pinky. O, diba? Sige na, sunggaban mo na. Uy, napaka-aggressive mo talaga. Dahan-dahan lang dapat. Sa bagay, hindi pa naman kayo 3 months na hiwalay ng unggoy na yun. Asa na ba si Minnie? Hindi mo ba nabasa yung chat niya sa GC natin? Eh, ikaw nga mag-backread ka nga. Eh bakit? Ano ba sabi niya? Hindi daw siya makakarating. Meron silang date nung suitor niya. Ay, nako. Mukhang seryoso na sa kanyang isang to. Paano naman kaya ako? Ilang taon na ba akong single? 5? Kasi naman si Robbie, matagal ka ng kursunada, ayaw mo lang. Ay, ewan.
Tagal ko nang kilala yung si Robbie. Wala nang thrill. Alam ko lahat ang kalokohan nun. Kaya it's a no for me. Nag-enjoy ka ba? Oo naman. First time kong mag-road trip ng ganun kalayo. Sa susunod, mag-travel din tayo. Nag-hike ka ba? Kaming magbabarkada. O sige, hike tayo sa bundok minsan. Sama mo sila, tapos isasama ko rin si Rusty. Game! Mukhang masaya yon. Sige. O sige. Shucks, ang ganda niya talagang ngumiti. Parang ako natutunaw. Una na ako, Minnie. Sure. Thanks, Malapit Jake. na rito ang apartment mo, di ba? Oo. Walking distance na lang. Hindi na kasi pwede makapasok doon ng kotse. Sige. Ingat ka. ha? Chat tayo pag nasa bahay ka na. Okay. Ikaw din. Bye! Ay, nasa na ba siya? Nasa na kaya? Pinky? Ah? Hi. Oh my gosh. Ang pogi niya pala in person. Tara. Doon tayo maupo. Okay, sige. Upo ka. Thank you. Sabay lang pala tayo dumating. How are you? Okay lang. Maulan kasi kaya medyo nabasa yung buhok ko. Panyo, magpunas ka muna. Thanks. Napaka-gentleman pa. Oh my God. Ito na yata ang forever ko. Order na tayo. Okay. Sinagot mo na? Oo. Bes! Para bang ang bilis. Sabi ni Olive, di ba? Huwag na magpakipot. Ah, Sambong ka lang niligangon na, di ba? Okay na yun, ayos na. Oo, ako nga. Baka 1 linggo lang, oo na eh. pero teka, hindi mo pa siya pinapakilala sa amin. Oo, kahit sa social media, hindi pa namin siya na-stalk. Kasi ayaw mo sabihin ang pangalan. Eh kasi nga, di ba? Sabi ko sa inyo, gusto ko makasiguro muna ako. Ayoko kayong bigyan ng false hope, you know? So sige, bigay mo muna sa amin yung pangalan niya para ma-stalk namin ngayon. Wag na. Kasi niyayaya niya ako mag-hiking. Isama ko raw kayo. Ano ba yan? Mamumundok na naman. Namumundok lang tayo kapag may isa sa ating broken-hearted eh. Eh, nakamove on na naman si Pinky, di ba? Talaga, Pinky? Alam mo, feeling ko, nakita ko na yung gusto kong makasama habang buhay. Masyado Oh, ka kasing oo. busy, Minnie, kaya hindi ka na-updated. May ka-date yan. Parang 1 buwan na rin, di ba, Pinks? Oo. Hoy, gwapo. Nakita ko na. Talaga? Isama ko kaya siya sa lakad natin. Ay, oo! Sige. Double date tayo. Eh, paano ko? Eh, di sama mo si Robbie. Ah, gusto mo gamitin ko yung tao? Hoy! Hindi ako manggagamit, ha? Isasama mo lang naman. OA naman to. Hindi mo naman ipapakilalang boyfriend mo o manliligaw. Sige na nga. Sayang naman, Pinky. Hindi makakasama si baby boy mo. Okay lang. Naglalakad na raw sila papunta rito. Oh my! Excited na ako makilala yung love of your life. May boyfriend ka na, Minnie? Ay! Robbie! Andiyan ka pala? Uy, grabe si Minnie. Oh, Robbie, hindi ka nakikita. Samantalang ikaw ang nag-drive sa amin papunta rito. Joke lang, Robbie, ha? Ang tagal naman nila. Minnie, Ayan na sila. Guys, si... Jake! Pinky, anong ginagawa mo rito? Ikaw ang dapat kong tanungin. Teka. Anong ginagawa mo rito? Magkakilala kayo? Ikaw? Ikaw ang boyfriend ni Minnie? Huwag mo sabihin. Nako, mukhang alam ko na kung anong magiging ending ng kwento nito. Teka, sandali ah. So, si Jake na boyfriend ni Minnie at yung nakilala mo sa dating app, Pinky,
nag-iisa? Walang niya ka! Sinungaling ka manloloko! Pinky! Niloko mo kami! Niloko mo pa talaga ang kaibigan ko! Tutuhugin mo pa kami! Pinky! Bitiwan mo si Jay! Ay, Nini! Hindi ka pa ba natatauhan? Two-timer yung jowa mo! Ay, naku, ewan. Robby, mababaliw na ako talaga. Gayong may problema ka, saka mo ako naisip lapitan. Oo, kasi wala akong dahilan para kausapin ka kung okay kaming tatlo. Napaka-straightforward mo talaga. Gusto mo ba gayahin ko rin si Jake? Kaya gusto kita eh. Honest kang tao. He, tumigil ka nga dyan. Kinikilabutan ako sa'yo. Ano bang mangyayari sa dalawang yon? Hindi na ba sila magkakaayos? Ay, 2 weeks na kami hindi nakikita-kita. Ang weird ng feeling. Si Pinky kasi kagagaling lang sa breakup. Tapos, nasaktan na naman. Si Minnie naman, 1 year na rin naghahanap ng magseseryoso sa kanya. Kaya akala niya, nung nakilala niya si Jake, he's the one. Pero he is salawahan pala. Ano ba? Hindi ba kayo magsasalita? Bakit pa tayo nagkita-kita kung hindi naman pala kayo mag-iimikan? Birthday mo eh. Kaya nga, birthday ko. So, magbati na kayo. Please lang. Sorry, Minnie. I'm sorry kung sa tingin mo, I ruined everything. Ayoko lang talaga na mapunta ka sa lalaking tulad ni Oscar. Alam ko naman eh. Kaya lang mahal ko na kasi yung tao. Kaya nahirapan talaga ako. Pero naiintindihan ko naman kaya nga mula nung isang araw, talagang pinutol ko na yung komunikasyon namin. For real? Alam mo, best gift ever mo yan sa akin, best. Pero, masakit talaga eh. Sorry, Minnie. Wala ka namang kasalanan. Oh, so, okay na kayo? Okay na tayo? Basta, andito lang kami for you. Thanks. Thanks sa inyo. Buti na lang kayo mga kaibigan ko. Ay, naku, salamat. Salamat to. Oo, group hug na tayo! Kapag naaalala namin ni Minnie ngayon ang nangyari noon, natatawa na lang kami. 5 years nang nakakalipas at pare-pareho pa rin kaming mga single. Pero masaya kami. Dahil wala man kaming kasamang lifetime partner ngayon, kasama naman namin ang isa't isa. At alam namin sa aming tatlo, walang mangiiwan at walang manloloko. Ako si Pinky. Ito ang aking buhay. Ang relasyong perpekto maging sa mga magkakaibigan. Pero ang mahalaga, anumang uri ng pagsubok ang pagdaanan, ang tunay na kaibigan ay yaong pipiliing maging tapat at pahalagahan ang inyong pinagsamahan. Mga nagsiganap: Jenaline de la Cruz, Jonel Benjamin, Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Susan Robles at Rosana Villegas sa papel na Pinky. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant Phil Cruz. Production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig po natin ang paglalakad ng isang binatang sa loob ng mahabang panahon ay sinubukang hanapin ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Siya ay si Gabriel. May kaya ang aming pamilya. At masasabi kong wala na akong mahihiling pa. Ngunit nang lumalaki na kami ng mga kapatid ko,
Nagsimula akong magtaka kung bakit iba ang itsura nila sa akin. Doon ako nagtaka ng labis. Kaya sinubukan kong alamin ang totoong dahilan. Kuya Gab, kanina mo pa ako tinititigan. Bakit? Anong tinitingnan mo sa mukha ko? Alice, hindi ka ba nagtataka? Saan? Tingnan mo. Kulot ang buhok ko. Maitim din ako. Hindi gaano matangos ang ilong ko. Pero ikaw, maputi ka at si Brian. Pagkatapos pareho kayong straight ang buhok. Tingnan mo yung mga daliri ko sa kamay. Bakit? Ano napapansin mo? Diba? Hindi pare-pareho. Ganyan din tayo mga tao. Hindi tayo pare-pareho. Walang dalawang tao na magkapareho. Pero magkakahawig. Hindi man magkakapareho pero may something in common. Kayo ni Brian, parehong matangos ang ilong nyo at medyo singkit ang mga mata nyo, gaya ng kay Mama at kay Papa. Pero sa akin, hindi. Dahil ba yan sa mga sinasabi ng mga kapitbahay natin na ampun ka? Dati hindi ko pinapansin pero ngayon, napapaisip ako. Paano kung totoo ngang ampun ako? Gabriel, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo? Paborito mo itong niluto ng mama mo. Crispy kare-kare. Favorite ko rin to, pa. Pareho kami ng favorites niyang si Kuya Gab. Gabriel? Ma? Pa? Ampun ba talaga ako? Bakit mo na itanong yan? Kasi ma, yung mga naririnig niyo sa kapitbahay. Ano ka ba? Hindi ka na ba nasanay? Mula ng mga bata pa kayo, ganyan ang sinasabi nila sa'yo. Pinaliwanag ko naman sa'yo. Ipinaglihi kita sa napapanood ko na sa TV na artistang ganyan ang itsura. Sorry, Ma. Pa? O, sige na. Huwag ka na nag-iisip ng kung ano-ano. Kumain ka na. Malamig na ang pagkain mo. Bernardo, paano kung kulitin niya tayo? Hindi, gawin uli natin yung ginawa natin kanina. Magsinungaling tayo. Sabi ko naman sa'yo noon na mas mainam kung palakihin natin siyang alam niyang isa siyang ampon. Ayokong gawin yon, Milagros. Dahil gusto kong lumaki silang magkakapatid na ang turingan ay tunay na magkakapatid. Ayokong may isa sa kanila na mag-iisip ng hindi totoo nilang kadugo si Gabriel. Pero matalino si Gabriel. Huwag kang mag-isip ng mag-isip. Gabi na, matulog na tayo. Kumusta na kaya ang pamilya niya? Milagros, ano ba? Matulog ka na sabi. Saan kaya magpapasundo si Alice? Sa trabaho ba o baka gumimik na naman yun? Ang cellphone ko. Hello? Hello, Kuya. Dito mo ako sunduin sa food park, ha? Sabi ko na nga ba lumabas ka na naman. Birthday kasi nung katrabaho namin. Ano, papunta ka na ba? Yes, ma'am. Papunta na po. Okay, ingat ka. Ikaw talaga. Sana makahanap ka na ng boyfriend para may sumusundo na sa'yo. Okay, see you. O, sige. Hindi! Ay! Ay, Kuya Gab. Oh, Diyos ko, ligtas mo pong kapatid ko. Alice! Alice! Papa! Papa, si Kuya. Kasalanan ko to. Kung hindi ako nagpasundo sa kanya, hindi siya ma-aksidente. Alice. Sorry. Wala kang kasalanan. Nasaan ang kuya mo? Hindi ko alam pa.
Basta, tinatakbo siya kanina ng mga doktor papunta doon. Ang dami daw dugong nawala sa kanya. Natatakot ako. Natatakot Makakaligtas ang ako. kuya mo. Makakaligtas siya. Lahat tayo. Hindi match ang type ng dugo sa kanya. Wala ring supply ng dugo ang blood bank. Ma, ba't ganito? Magkakapatid kami pero kahit kami ni Brian, hindi pwedeng makapag-donate ng dugo sa kanya. Kailangan niya na masalina ng dugo. Bakit ba kailangan mangyari ito? Masagutin niyo ako. Pa! Milagros, kailangan ko nang gawin ito. Wala nang ibang paraan. Anak ko. Ang kawawa kong anak. Ma! Ikaw na munang bahala rito. Saan pupunta si Papa? Maghahanap ng type ng dugo na kailangan ng kuya mo. Pero bakit nga hindi mag-match yung dugo natin sa kanya? Bakit, Ma? Ali. Ampun lang ba talaga si Kuya? Oo. Ampun siya. Anak siya ng dati nating kasambahay. At sila ang pupuntahan ng papa mo. Pupuntahan ng papa mo ang totoong pamilya ng kapatid mo. Kuya? Gising ka na? Aray ko. Oo, teka muna. Huwag ka muna gagalaw masyado. Inoperahan ka. May injury ka rin sa ribs, pero ligtas ka na. Ang mga paa ko, ang kamay ko, kumpleto pa ba? Oo. I'm sorry, Kuya. Dahil sa akin kaya ka na-aksidente. Huwag mong nasisihin ang sarili mo. Pero dapat, makinig ka na sa akin ngayon. Maghanap ka na ng boyfriend. Nakakapagbiro ka pa niya sa lagay na yan, ha? Talaga. Si Mama, si Papa, nasaan sila? Tonyo, salamat sa iyo, ha? Wala pang anuman. Kahit hindi namin siya nakasama, pamilya pa rin namin siya. Siya nga pala. Ang nanay mo, kumusta? Ganun pa rin po. Unang beses kong makita kahapon ang kapatid ko. Kapag gumaling si Gabriel, baka sakaling magpunta siya sa inyo. Bakit po? Sinabi na ba ninyong ampun siya? Nagtatanong siya. At alam namin na hindi na namin maililihim pa sa kanya ang katotohanan. Kailangan na naming sabihin ang totoo. Bakit napakaseryoso ng mga mukha ninyo? Hindi ba kayo masayang magaling na ako? At nakabalik na ako dito sa bahay? Anak, may sasabihin kami sa iyo. Ano yun, pa? Bakit umiiyak si Mama? Anak, mahal na mahal ka namin. Tandaan mo yan. Ma, Patawarin mo kami kung 25 years naming inilihim sa iyong totoo mong pagkatao. Ngayon, ayaw na naming patuloy na magsinungaling sa iyo. ampun ako. Patawarin mo sana kami, anak. Ayokong mawala ka sa amin. Kaya inilihim namin sa iyo ang totoo. Ayokong iwan mo kami. Natatakot ako na baka kapag nakilala mo ang pamilya mo, hindi ka na bumalik sa amin. Kung ganon, sino ang mga magulang ko, Ma? Sino ang totoong pamilya?
Tonyo! Wala ka bang pera? Hindi ka pa ba sumusweldo sa construction? Wala tayong pambili ng bigas. Ang tatay mo hindi pa binabayaran sa paggapas ng palay kahapon. Tonyo! Asan bang Tonyong to? Tonyo! Magandang araw po. Ay! Kabayo! Eh, Kayo po ba si Teresa? ako nga. Bakit? Nay, Ha? ako ho ito. Sinong ikaw? Si Gabriel po. Kaya nga, sino ka? Mukha kang mayaman na. Teka, isa ka ba sa mga ipinaampon ko? Ha? Saang pamilya ka ba galing? Dito po. Dito ako galing, di ba? Hindi, ang ibig kong sabihin, kaninong pamilya ba kita ipinaampon? Kasi hindi ko na maalala. 10 ang naging anak ko. Ipinaampon ko yung 5 sa iba-ibang pamilya. Kaya hindi ko na maalala kung sa saang pamilya ka galing. Hindi lang akong ipinaampun ninyo. Tingnan mo nga, oh. Tingnan mo nga itsura ko. Tingnan mo nga sitwasyon namin. Paano kung bubuhayin ng 10 anak? Baka mas madali pang sagutin ang tanong na paano ko sila papatayin. Baka kung hindi ko kayo ipinampon, 1 o 2 sa inyo ang namatay sa gutom o kaya sa lamig kapag bumabagyo. Tingnan mo nga tong bahay namin. Konting ihip lang ng habagat, ililipad na to. Ay, teka. Bakit ka ba naparito? Nay! Kasi po, Oh, sabi ko sa mga pinagbigyan ko sa inyo, wag nang sasabihing anak ko kayo. Sinabi yata ng umampun sa'yo kaya nandito ka, no? Gabriel? Ano ginagawa mo rito? kilala mo ako? Hindi ko inaasahan na ganito pala. Ganito ang buhay namin? Hindi. Na ganito palang totoo kong ina. Parang wala man lang siyang nararamdaman kanina nang makita niya ako. Bakit ikaw? Ano naramdaman mo nang makita mo siya? Siya lang ang nagluwal sa'yo. Pero hindi siya nagsilbing magulang mo. Kaya huwag ka nang pupunta uli rito. Bakit ganito kayong lahat magsalita? Isipin mo na lang na mapalad ka dahil hindi ka lumaki sa ganitong uri ng buhay. Hindi naman tayo nagkasama-sama mula noon. Kaya wala naman tayong obligasyon sa isa't isa. Magkakapamilya lang tayo sa dugo. Hanggang doon lang yun. Ang totoo mong pamilya ay ang nag-aruga sa'yo at nagmamahal sa'yo. Pagpasalamat mo na lang na inisip ni nanay ang kapakanan ninyo kaya minabuti niyang ipaampong kayo. Sa ganung paraan, naging mabuting ina pa rin siya. Kuya! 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 Na-miss mo kaagad ako? Maghapon na ako nang wala. Akala ko kasi aalis ka na. Akala ko hindi ka na babalik. Saan naman ako pupunta? Kayo ang pamilya ko. Sapat na sa akin nakita ko ang pamilyang pinagmulan ko. At kahit papaano nakapagbigay ako sa kanila ng tulong. Sapat nang nalaman ko ang katotohanan sa likod ng aking pagkatao. Sa huli, bumalik pa rin ako sa pamilyang nagmahal, nagmalasakit, at nagpakita sa akin kung gaano kasaya ang mundo. Ako po si Gabriel, at ito ang aking buhay. Iba't iba ang uri ng pamilya. Mapalad ang isang taong sa bawat paglubog ng araw ay may pamilyang uuwian at matatawag niyang tahanan. Mga nagsiganap, Susan Robles,
Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at Maynard Landicho Jr. sa papel na Gabriel. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Maririnig natin ngayon ang paglalakad ng isang binatang muntik nang masira ang kinabukasan dahil sa mga kaibigang akala niya ay totoo at mapagkakatiwalaan. Siya ay si Miguel. Mula pagkabata, ang lola ko nang nag-aruga sa akin. Ngunit dahil strikto, natuto akong magrebelde at humanap ng sarili kong kalayaan hanggang sa napabarkada ako noon. Doon nagsimula ang aking kalbaryo. Ano? Sinong matapang? Lumabas ang matapang? Mga walang iya kayo. Miguel! Yo, ano ikaw? Ikaw ang matapang, ha? Hinahamon mo ba ako? Damo ka? Ay, ko, ba? Lasing na lasing ka na naman. Ma- Hindi mo na naman ako nakikilala. Umuwi ka na dahil hindi pa nakakatulog si Mama dahil sa'yo. Sino ka para pauwin ako, ha? Bilisan mo! Ano? Gina! Ay, naku. Ito na nga ba sinasabi ko? Hindi nakatiis ang matanda. Uy! Ang pinakamamahal kong lola pala. Ay, apo, halika. Tutulungan na kita. Ma, sabi ko naman sa inyo, wag na kayong susunod dito. Hindi mo naman kayang iuwi itong mag-isa eh. O, hindi hihilahin ko siya pa pauwi. Ika, bitiwan niyo ako. Saan niyo ba ako dadalhin? Tama na. Ha? Tumahimik ka na dahil marami nang natutulong. Wala akong pakialam! Eh, Aray ko, sakit ang ulo ko, ah. Miguel. La, Apo, ito oh. ano yan? Migup ka nitong sabaw. May trabaho ka ngayon, hindi ba? Anong oras na po ba? May alas 7 na. Oh, ito. Higupin mo na ito habang mainit pa. Sige na. ay, nako. Kaya umaabuso yan kasi. Ini-spoil nyo. Nako, Gina, aga-aga. Huwag ka nga maingay dyan. Ay, Miguel, mais ka ha? Kung nabubuhay pa si ate at nakikita kang ganyan, baka kung ano nang gawin nun. Wala ka nang ginawa kundi uminom gabi-gabi. Ayoko na, La. Nawala na ako ng gana. Ay, kakaunti naman nung nahigop mo, Miguel. Ma, wag mo kasi binibaby yung apo mo. Tanda-tanda na nun eh. Kaya hindi siya nakikinig sa akin eh. Ay, sa totoo lang. Abay, hindi ko na alam ang gagawin ko sa kanya eh. Kailangan niyang disiplinahin. 70 anyos na ako. Napakatanda ko na para disiplinahin siya gaya ng ginawa ko noon sa inyo. Abi, kapag nagpatuloy siyang ganyan, ako, makikita nyo, dadating ang araw na makukuha niyang hinahanap niya. Miguel! Bilisan mo! Pare! Pare, tagal mo! May trabaho ko, eh. Uy kami, wala. Oo naman tambay lang kasi tayo. Sa bagay. Saan ba tayo pupunta? Sasamahan natin itong si Aris Manligaw. Hindi tayo iinom kundi aakyat ng ligaw. Bago yan, ha? May nakakilala kasi ako magandang dilag na bumihag sa puso ko. Dilag. Pare, siguruhin mo lang na mapapasagot mo si Jessa. Dahil kung hindi, aagawin ko siya. Pare, walang talo-talo. Humanap ka rin na sa'yo. Tara na. Ano pa hinihintay natin? Oo. Ayos, tara.
Wala pa rin dumadaang sasakyan. Nangangalay na ako katatayo dito. Hi, Miss Sino ka? Aris. Ikaw, ano pangalan mo? Bakit pa ako nilapitan nito? Sige. Dahil ayaw mo sabihin ang pangalan mo, ako na lang magpapangalan sa'yo. Teka, ano ba magandang ipangalan sa'yo? Beautiful. Ayos ba, Miss Beautiful? Pwede ba? Umalis ka nga rito. Taray mo naman. Nakikipagkilala lang naman ako eh. Ayoko makipagkilala sa'yo. Ano pare? Kaya pa ba? Mataray pare. Miss, baka naman sa akin, gusto mong makipag-usap. Di hamak na mas guwapo ako dito sa barkada ko. Aalis ba kayo? O tatawag ako ng pulis? Huwag naman. Ay, may paparating na sasakyan. Sasalubungin ko na lang para makasakay na ako. Uy, pare, tinalikuran tayo. Sige lang. May araw ka rin sa akin. Ikaw naman para unang lumapit sa kanya. Ha? Miguel, nung una, hindi ka lumabas eh. Ba't ba pinagtitripan mo yung babae yun? Estudyante pa yata yun. Alam mo ba yung tinatawag na love at first sight, pare? Sigurado ka bang love? Baka ibang letter L yan, pare. Basta, Miguel, kapag hindi siya nakipag-usap sa'yo, hilahin mo kaagad. Ha? Kami na bahala sa kanya. Bakit? Anong gagawin niyo sa kanya? Bitiwan niyo ako! Ano ba? Ano bang gagawin niyo sa akin? Kumaingay. Dadaan ka sana namin sa Santang Dasalan eh. Kaya lang, masyado kang pa-hard to get. Ano mo bang matagal na ako nang gigigil sa'yo? Ha? Miguel! Kayo sa Oy! akin! Ang tinatay-tayo mo dyan! Busalan mo bibig nito, ingay eh! Kaya bitiwan niyo ako! Miguel, ano ba gagawin natin sa kanya? Baliw! Ibaba mo na yung zipper mo! Ano? Ang bango-bango mo. Bitiwan sa akin! Ma, baka humaba na yung leeg nyo katatanaw dyan kay Miguel. Hindi siya umuwi kagabi, Gina eh. Ay, baka kung saan na inabot ng kalasingan yun. Paano kung may nangyari palang masama sa kanya? Buti bahala siya sa buhay niya. Huwag ka nga nagsasalita ng ganyan. Nay, mag-almusal na kayo. Kung uuwi yun, uuwi. Teka, ayun o. Tumatakbo papunta rito. Si Miguel yun, di ba? Makakatikim talaga sa akin ng Miguel na yan. Eh, kaya nagre-rebelde kasi kung ano-ano sinasabi mo. Ma! Oh, Miguel! Lola, Bakit kayo ka lang? itago mo ko. Hinahanap nila ako eh. Hinahanap nila ako pero wala akong ginawa. Wala akong ginawa, La. Sino? Ay, sino naghahanap sa iyo? Hoy! Ba't ganyan ang itsura mo? Pawis na pawis ka. Tsaka puro putik yung paa mo. Auntie Gina, tulungan mo ko. Wala akong ginawa. Wala akong ginawa. Nagdudroga ka ba? Bakit nanginginig ka? Ano ba nangyari, Miguel? Opo. Hoy, Pulis ba itong nakatayo sa labas ng pinto natin? La, hindi, La. Huwag niyong sasabihin na narito ko. Huwag. Nagmamakaawa ako. ito na nga bang sinasabi ko, Ma? Kita nyo na? Diyos ko, bakit? Tulungan mo apo ko. Sabi ko naman kasi, huwag siyang nakikipagbarkada sa mga walang kwentang yon. Ito na yung sinasabi ko sa iyo. Kanina ka pa paulit-ulit sa sinasabi mo. Bakit ba hindi ka na lang manalangin?
Wala namang maitutulong yung kada daldal mo dyan para mapalaya si Miguel. Kahit naman nalangin pa tayo, kung talagang kasama siya doon sa nanggahasa sa dalagan na yon, ay mabubulok siya sa kulungan. Hindi. Naniniwala akong hindi niya yun magagawa. Ay, hanggang ngayon ba naman? Pinagtatanggol niyo pa rin siya? Pasaway si Miguel, oo. Pero hindi siya masamang tao. Hindi niya yun magagawa. Nadamay lamang siya dahil sa mga barkada niya. Ay, sana nga. Sana nga. Dahil kung totoong ginawa niya ang krimen na yon, hindi ko siya mapapatawad. La, maniwala ka. Hindi ko ginahas ang babaeng yun. Hindi ko yung magagawa. Oo, Apo, alam ko. Kaso, isa ka sa mga itinuturo niyang kasabwat ng dalawa mong kaibigan. Kaya hanggang hindi natatapos ang hearing. Look, dito ka muna mananatili sa bilangguan, Apo. Iisin mo lang muna ang sitwasyon dyan sa loob, Apo, ha? Makakalabas ka rin. Hindi. May awaan Diyos. La, ayoko rito. Gusto ko nang umuwi, La. Isama niyo na lang ako. Kaso hindi maaari, Apo. Hayaan mo. Palagi ka namin bibisitahin ng auntie mo. Kung alam ko lang na mangyayari to. Kung alam ko lang. Sana hindi ko na kayo sinuway sa mga pangaral niyo sa akin. Nagsisisi na ako, La. Pinagsisisihan ko lahat. Ma, hindi ba ngayon makakalabas si Miguel sa kulungan? Eto na nga siya. Paparating na. Wala namang kayo mapagsidlan ng tuwa. May halos 1 taon din siya nakulong, Gina. Siguraduhin niya lang na magbabago na siya. Dahil kung hindi, La? Miguel! Naku, Miguel, Apo. Halika, pasok ka. Pinagluto ka namin ng auntie mo, ng mga paborito mo. Apo. Bakit ka umiiyak? Hindi ba dapat masaya ka kasi nakalaya ka na? Absuelto ka sa kaso? Patawarin niyo ako, La. Oo. Bakit ka lumuluhod? Tumayo ka na, Apo. Tayo. Sige na, tumayo ka Patawarin na. niyo ako, La. Isa akong kahihiyan sa pamilyang ito. Miguel, kung totoong nagsisisi ka na, ayusin mong buhay mo. Ang tanda-tanda na ng lola mo para mag-alala pa sa'yo. Pangako, Auntie, Lola. Pangako, hindi na mauulit. Magpapakatino na ako. Pangako. Para sa akin, isang bangungot ang nangyari yun na hanggang ngayon ay hindi nawawala sa aking alaala. Pero dahil sa pangyayaring yun, napagtanto ko kung gaano kahalagang pangaral sa akin ng aking auntie at lola. Totoo nga ang sabi nila, may mga leksyon sa buhay natin na kailangan nating matutunan sa mahirap at masakit na paraan. Nawa po'y may napulot kayong aral sa aking kwento. Ako po si Miguel, dating pasaway, at ito ang aking buhay. Ang pangaral ng mga nakatatanda sa atin ay hindi lamang mga salitang walang kahulugan. Madalas, ito ay ilaw na nagsisilbing gabay sa ating mga tinatahak na daan. Mga nagsiganap, Susan Robles, Yudel Benamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at Phil Cruz sa papel na Miguel. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Buyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador
M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Ngayong araw na ito, maririnig natin ang paglalakad ng isang anak na minsang minaliit ang sakripisyo ng kanyang ina para sa kanilang pamilya. Siya ay si Andrea. Lumaki ako sa broken family. Aaminin ko, mas close ako sa aking papa. Pero dahil may pamilya siyang iba, kaya napilitan akong tumira kasama sina mama at ang bunso kong kapatid. Kung hindi nag-aaway, madalas hindi kami nagkikibuan ni mama. Siya kasi ang sinisisi ko kung bakit iniwan kami ni papa. Anong oras na, Andrea? Uwi pa ba to ng isang matinong estudyante? Ang pag-uwi ko, binabantayan mo. Pero kahapon, tinitext kita dahil kailangan mo umattend sa meeting sa school. Wala ka naman, nasa trabaho ka. Hindi mo maiwan ang trabaho mo. Ang trabaho ko naman ngayon ang babalikan mo. Kinausap ko na kahapon ng tita mo para umattend sa meeting. Pero ayaw mo. Dahil nga nananadya ka. Magulang nga kasi ang kailangan umattend doon, ma. Eh kung nagsabi ka ng maaga na hindi ka pupunta, eh di sana si papa na lang ang sinabihan ko. Ang papa mo? Ha? Bakit? Kailan ka ba binigyan ng oras ang papa mo, ha? Eh, hindi nga siya nagbibigay ng pantuition mo? Si papa na naman ang mali. Siya na naman ang palalabasin mo may pagkukulang. At least, si papa, kahit hindi ako binibigyan ng pera, kapag kailangan ko ng kausap, kahit 10 oras na ng gabi, pinupuntahan ako. Eh, ikaw, puro ka trabaho. Tama na. Tama na! Bakit? Sasaktan kayo? Totoo naman ah. Puro trabaho, puro pera, lagi na lang pinagyayabang na mapera. Para lang ipakita kay papa na hindi siya kawalan sa pamilyang ito. Eh pues, isaksak mo sa baga mo ang pera mo. Hoy! Andrea! Aray ko. Nagdilim bigla ang paningin ko. Takrihin ako sa puso sa batang nito. Nag-away na naman kayo ng mama mo? Sarap nitong burger pa. Saan mo ito binili? Sensya ka na. Yan lang kaya kong bilhin para sa'yo. Ayos lang to pa. Buti na to, kesa wala. Siya nga pala, birthday ko sa susunod na linggo. Oh, may pa-party ka? Konting salo-salo lang. Baka gusto mong magpunta. Eh, welcome ba naman ako sa inyo? Di ba ayaw ni Tita Sandra na nakikipagkita ka pa sa amin ni Ryan? Ako ang bahala. Sige, pupunta ako pa. Isasama ko si Ryan. Ma, kanina ka pa bahing ng bahing ah. Kakasipon ka yata. Baka sobrang pagod na yan. Huwag mo ko lalahanin. Ang ate Andrea mo. Maaga pong umalis. Oh, bigyan mo sa kanya ito, ha? Allowance niya yan. Ma, kapag pwede ka naman magpahinga ka. Naabuso mo ng masyadong katawan mo. Oo. Kung magtrabaho ka, parang wala ng umaga. Ayos naman kami ni ate. Hindi naman kami nagkukulang. Ayokong makaranas kayo ng hirap. Ang gusto ko kahit mag-isa lang ako naghahanap buhay, anak, na ibibigay ko sa inyo lahat ang pangangailangan nyo. Pero hindi pa rin niya na-appreciate ni ate. Ate, sigurado ka bang pwede tayo rito? Si Papa ang nag-invite sa atin. Ano ka ba? Alam mo na bang ayaw sa atin ni Tita Sandra, di ba? O hindi naman siyang pinuntahan natin eh, kundi si Papa. Bumili ka pa ng regalo para kay Papa. Oh, ayun siya oh. Pa! Andrea!
Pa, Pa? happy birthday. Oo, salamat. Happy birthday pa. Oh, mabuti nakarating kayo, ha? Dario, Um, may mga bisita ka ba? Sandra, Tita, 30 years old lang ako. Sabi ko naman sa'yo, ate lang ang itawag mo sa akin. Oh, naibigay nyo na naman yata yung regalo sa inyong papa. So, pwede na kayo umalis. Sandra, baka pwede pakainin mo muna sila. Hindi ka naman nagsabi na pupunta sila. Sakto lang ang pinaluto ko. At saka, Andrea, gusto mo bang kumain ng luto ko? Hindi ka natatakot na lagyan ko ng lason? Ano? Sandra, ate, sabi ko naman sa'yo hindi na tayo dapat nagpunta dito. kayong dalawa, sumunod kayo sa akin. Pa, Iatid ko na kayo. Bibigyan ko na lamang kayo ng pera. Kumain na lamang kayo sa labas. Sandali lang. Lloyda? Anong ginagawa Walang niya. Aray ka! Ang buhok ko! Bitiwan mo! Kapal na mukha mo. Inagaw mo na nga yung asawa ko sa mga anak ko. Ngayon, may gana ka pang insultuhin sila at ipahiya. Ha? Sino ka sa akala mo? Ha? Sino pa sa akala mo? Sa akin mo ngayon ipakita yung tapang mo na ayos lang kung ako kakantiin mo. Pero huwag ang mga anak ko dahil kakalbuhin kita. Tulungan niyo ako! Sandra! Dario! Lloyda! Tulungan mo ako! Disiplina! Tama na! Tama! Anong tama na? Tama na! Dahil sa oras sa insultuhin niya ula mga anak ko, sasakalin ko yan at baka hindi mo na maabot ang buhayan. Ang kapal ng mukha mo. Ito ang sasabihin ko sa iyo, ha? Wala kang pwedeng ipagmalaki dahil kahit bali-balik ka rin ang mundo, kabit ka pa rin! Ikaw naman. Bakit naman nagkwento ka pa kay Mama tungkol sa nangyari sa birthday ni Papa? bakit hindi? Kapag si Mama sinasagot-sagot mo, pero hindi ka nakaimik kay Tita Sandra. Nagpigil lang ako kasi may mga tao nakakahiya. Eh si Papa mapapahiya. Ate, bakit ka ba ganyan? Masyado kang protective kay Papa. At hindi mo naman na-appreciate si Mama. Paano mo naman ma-appreciate ang ina na laging wala, ha? Sa lahat ng okasyon, sa lahat ng events sa school, palagi siyang may representative. Eh dahil nagtatrabaho siya eh. Wala naman siyang aasahan maliban sa sarili niya. Ang kaya lang ibigay ni Papa sa atin pambili sa fast food. Wala naman siyang support ang binibigay para sa mga pangailangan natin. Huwag mong pinagtatanggol lagi si Mama. Huwag mo siyang laging hinihusgahan, ate. At huwag mo siyang laging sinasagot-sagot ang pabalang. Hindi mo alam kung anong hirap ang dinanas ni Mama mula nang ipagbuntis niya tayo. At kahit kailan, hindi natin masusuklian ang mga sakripisyo niya para sa atin. Tagal naman ng sasakyan. Buti na, doon na lang ako sa kabila mag-abang. Ay, teka, parang si Papa yun ah. Bumaba ng taxi. Natawagin ko nga. Papa! May kasama siya. Teka, hindi naman yata yun si Tita Sandra ah. Habulin ko nga. Papa! Dito tayo. Pa! Ha? Pa! Sino yung kasama mo? Bakit akbay-akbay mo siya? Andrea, kasi Huwag mo sabing... Honey? anak, mali ka nang iniisip. Paano mo nagagawa ito? Kasal ka pa kay Mama, may kinakasama kang iba. Pagkatapos ngayon, may kasama ka na namang ibang babae? Andrea, Napakasama mo! Sige, iiyak mo yan. Ilabas mo lahat ng sama ng loob mo. Pinagtatanggol ko pa siya sa lahat. Tapos totoo pala. Totoo pala. Siya ang sumira ng pamilya namin. Sana hindi na lang ako ipinanganak sa pamilyang ito, Kuya Ted.
kang magsasalita ng ganyan. Ang kailangan mong gawin ngayon, tanggapin na talagang hindi na mabubuo ang pamilya niyo. At matuto ka rin i-appreciate ang mama mo. Ang daming ginagawang mabuti para sa inyo si Auntie. Parehas lang kayo ni Ryan na sinasabi eh. Magpinsan kami eh. Pero Andrea, ibaba mo rin ng konti ang pride mo. Hindi lang ikaw ang nahihirapan sa sitwasyong ito. Tandaan mo yan. Andrea, kumain ka na. Nilagang baka niluto ko. Paborito mo yan, di ba? Ayoko kumain. Ayaw mong kumain? O, di wag. Huwag kang kumain hanggang bukas at sa mga susunod na araw. Patayin mo yan sarili mo sa frustration mo dyan sa ama mo. Paano mo nalaman ang tungkol kay Papa? Wala man ako lagi sa tabi niyo. Dahil nga sa aking trabaho. Pero lahat ng nangyayari at pinagdaraanan niyo, alam ko. Kahit hindi niyo sabihin, alam ko kung may nararamdaman kayo, kung may sakit kayo, kung masama ang loob niyo. Alam ko lahat yon. Dahil ina niyo ko, magkakarugtong ang mga pusod natin. Bakit hindi nyo alam na kailangan namin ng presensya ninyo at hindi yung pera nyo? Dahil alam ko, hindi kayo kayang buhayin ng presensya ko lang. Ang hinihilog ko lang maintindihan niyo ni Ryan ang lahat. May panahon para sa lahat ng bagay. Nahihirapan din ako na hindi ko kayo personal na nasusubaybayan. Pero alam ko magagawa ko rin yan. Kapag tapos na kayo mag-aral, maaari na ako magretiro sa trabaho ko. Sa ngayon, kailangan natin lahat ang magsakripisyo para mabuhay tayo na maayos. Kapag naging magulang ka na rin, Andrea, maiintindihan mong sa lahat ng oras, kailangan magsakripisyo ang isang magulang. Hindi pa rin naman kami super close ni Mama ngayon. Pero mas nauunawaan ko na siya. Tama naman siya. Kung pipiliin niya makasama kami palagi, hindi niya maibibigay sa amin ang magandang kinabukasang nais niya para sa amin. Sa mga anak na ang mga ina ay career woman, sana ay wag tayong maging self-centered. Unawain natin sila. Dahil kahit wala sila palagi sa tabi natin, tiyak, tayo naman ang dahilan ng kanilang pagsisikap. Ako si Andrea, at ito ang aking buhay. Madalas, ang nakikita lang natin ay ang mga pangangailangan natin. Pero ang kwento ni Andrea ay isang patunay na minsan kailangan din nating bigyang pansin ang mga sakripisyo ng ating mga magulang. Mga nagsiganap, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Yunel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Andrea. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron. Sa direksyon Salvador M. Ruiales. Ito ang aking buhay. Magandang araw na muli mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito,
inyong maririnig ang isang natatanging kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay at ito'y ilalahad sa atin ni Rosa. Nagsimula ang aming kwento ni Nardo na puno ng pagmamahalan. Ngunit sa paglipas ng panahon, binayo ng sari-saring unos ang aming pagsasama. Isa na rito ang kahirapan. Mangingisda si Nardo at hindi sumasapat ang kanyang kinikita sa pang-araw-araw naming gastos. Hindi rin kami nabiyayaan ng supling. Dahil dito, naging irresponsable si Nardo kasi wala siyang anak na palalakihin, pag-aaralin at pagtutuunan ng atensyon. Inom pa! Ibusin na natin ito natutira pang bote ng alak. Oo, talaga inom pa ako. Kaya lang to si Luisito, pre. Mukhang lalato. Bagsak na. Hindi ko na kaya na ito. Igo, hinto na ako. Apat na bote ka pa lang. Laylay lato ka mo. Hina mo naman. Tumay. Nando, si Rosa ba yung papalapit sa atin? Rosa ba yan? Oo, Kiko. Ako nga. Anong ginagawa mo dito, Rosa? O, di para sunduin ka. Alas 11 na ng gabi. Halika na. Ano Uwi na ka tayo. ba? Pinapahiya mo ako sa mga kaibigan ko eh. Baka isipin nila, under desire ako. Ano, hindi ka sasama sa akin, ha? Hindi ka sasama pa uwi? O, sige. Huwag kang uuwi ng bahay. Doon ka sa labas matutulog. Uy, Grabe ka. Nakakatuwa lang naman kami. Anong oras na? Alalahanin mo. Alas 4 ka pa ng madaling araw gigising para mangisda. Kailangan mo makarami ng huli dahil marami tayong babayarang utang. Eh, ang ginagastos mo sa alak at bira, sana iniipon na lang natin yan. Oo na. Sige na. Nasama na ako sa'yo. Tumahimik ka. Naririnig ko sa ingay mo. Ay, hindi ako tatahimik hanggat hindi ka nagtitino. Ay, naku, tara na. Tara, uwi tayo. Oh, ito kape mo, Nardo. Mag-almusal ka muna bago ka pumalaot. Hindi ko gusto yung ginawa mo kagabi. Ha? Nagmukha akong under desire sa mga kumpare ko dahil sa ginawa mo. O anong gusto mong gawin ko? Hayaan ka mag-beer house buong gabi? O kung hindi ko ginawa yun, malamang ngayon ka palang uuwi. Pero ginawa mo naman akong kahiyaya. O hindi naman mangyayari yun kung responsable kang asawa at walang bisyo. Maliit na nga lang yung kinikita natin sa pangingisda mo. Tapos, grabe ka kung lumustain ng pera dyan sa bisyo mo. Rob. Ay, tapatin mo nga ako. Bakit ka ganyan, ha? Dahil ba yun sa wala tayong anak? Kaya ka nagiging irresponsable? Ayan ka na naman eh. Ang daming sinasabi. Totoo naman. Napaka-irresponsable mo. Hindi ka naman dating ganyan. Ay, nako. Baka pangisda na nga. Oy, hanggat hindi ka tumitino, mauulit at mauulit yung ginawa ko sa'yo kagabi. Tandaan mo, hindi ako natatakot sa'yo. Lalo na't kung alam ko nasa tama ako. Rosa! Ano ba? Buksan mo itong pinto! Rosa! Rosa! Anong oras na? Di ba sabi ko sa'yo, pag uuwi ka ng madaling araw, doon ka sa labas matutulog? Tumabing ka nga. Ay, ano ba? Papasok sa loob. Kanina pa ako nilalamok dito. Hindi ko na ba talaga magbabago, Nardo? Ganyan ka na ba talaga habang buhay? Ay, nako. Bahala ka. Matutulog na ako. Ano ba? Huwag mo kong talikuran, di ba tayo tapos mag-usap? Madaling araw ngayon. Nagbubunga nga ka. Di ka mahiya sa kapitbahay, buset. Hindi naman ako magbubunga nga kung matino kang asawa. Ikaw talaga punong-puno na ako sa'yo. Ako rin. Sawang-sawa na ako sa pagiging irresponsible mo. Ba? Ako, kung napapalitan lang ang asawa, matagal ko nang ginawa yun. Uy, kukain mo na sa akin. Lumayas ka na dito sa bahay ko. Di kita hanapin.
Hindi ko na nga rin magsama pa tayo dahil sagad na ako sa'yo. Sige! Kung yun ang gusto mo, aalis ako dito mamaya pagsikat ng araw. Maghiwalay na rin tayo. Ah. Total sa pinakikita mong ugali. Alam kong kahit kailan, hindi mo ako minahal. Sagad na rin ako sa'yo, Nardo! Rosa, bumalik ka. Uy, pasensya ka na. Nabigla lang ako eh. Rosa! Uy! Ayan. Ayan na lahat ng gamit ko, Luisito. Rosa, Pasok ko na sa tricycle mo. Ihatid mo ako doon sa bahay ni Ate Aning. Sa kabilang barangay. Doon ako titira. iwalayan mo na ba si paring Nardo? Punong-puno na ako dyan sa kumpare mo. At saka kasalanan yun ni Kiko. Kung bakit madalas kami nagtatalo ni Nardo. Pasensya ka na, Rosa. Hindi naman kasi namin nakalain na nag-aaway pala kayo nang dahil sa pampalipas oras namin. Rosa! Oh, yan na si paring Nardo. Dito muna ako sa loob ng tricycle. Ano ibig sabihin nito? O di ba pinangaalis mo na ako? O ayan, tingnan mo. Inimpake ko na lahat ng gamit ko. Hindi ka naalis ng bahay. Buo ng desisyon ko. Siguro ito na yung tamang pagkakataon para matahimik na rin yung mga buhay natin. Doon ako titira sa kapatid ko. Rosa! O ayan, wala nang magtataray sa'yo. Magagawa mo na lahat ng gusto mo. Huwag ka mag-alala. Kaya ko namang mabuhay mag-isa. Oy, tara na, Luisito. Halika na. Rosa! Hindi ko naman gusto umalis ka eh. Buti naman. Dinalaw mo ko dito sa bahay, anak. Oh, bakit hindi mo pala kasama ang asawa mo? Nagtalo po kami ni Rosa kanina madaling araw. Ayun. Umalis po siya ng bahay. Dinamdam niya yung sinabi kong lumayas na siya. Bakit mo naman sinabi yun? Alam mo namang masasaktan ng asawa mo? Nabigla lang ako. Lasing ako, umuwi ako eh. Narindi lang po ako sa ingay niya, kaya nasabi ko po yan. Pero hindi ko naman po alam na siseryosohin niya yun. Sus, kasalanan mo naman pala, Nardo eh. Siguro sinermo ng kanya, papaano nag-aalala siya sa'yo? Tapos nagbibisyo ka pa. Anak naman, itigil mo na kasi ang bisyo mo. At huwag mo nang bigyan ng sama ng loob ang asawa mo. Mahal na mahal ka ni Rosa. At ayaw ka lamang niya mapahamak. Lalo na nga kapag umuwi ka ng late. Tingnan mo, ayan, pinalaki mo pa yung apoy. Kaya yun, iniwang kanya. Yun nga po eh. Nagsisisi po ako ngayon. O ngayon, nagsisisi ka. Kung mahal mo talaga si Rosa, humingi ka ng tawad sa kanya. Suyuin mo siyang bumalik na sa bahay niyo at ipangako mo sa kanya na magtitino ka na. Naku, Nardo, mabuting asawa si Rosa. Kaya wag mo siyang pakawalan. Hindi naging mabuting asawa si Nardo sa'yo. Wala siyang binigay sa'yo kundi puro sama ng loob. Tama lang, yung naging desisyon mo, Rosa, na umalis muna sa bahay ninyo. Pero ate, mahal ko pa rin ang asawa ko. Ay, oo, nandun na tayo. Pero kailangan nyo muna magpalamig ng ulo pareho. Dahil kung hindi, lalong lalala ang problema ninyo. At saka buti na rin yun, na wala ka na dun. Para ma-realize ni Nardo kung ano ang kahalagahan mo sa buhay niya. Sana nga, ma-realize niya. Uy, may kumakatok. Ate, silipin ko sino. Ay, teka muna, sisilipin ko sa bintana. Ay, Rosa, si Nardo. Sigurado akong ikaw ang hahanapin yan. Ay, ikaw na ako mausap. Sabihin mo wala ako. Magtatago muna ako doon sa kwarto. Ay, ako. Ate Aning,
Anong kailangan mo, Nardo? Nandiyan ba si Rosa? Baka naman pwede ko siya makausap. Umalis siya kanina pa. Bakit mo ba siya gusto makausap? Gusto ko lang humingi ng tawad sa asawa ko. Nagkaroon kasi kami ng hindi pagkakaunawaan nung isang araw. Walang silbi ang paghingi mo ng tawad sa kapatid ko. Kung uulitin mo lang din yung mga pagkakamali mo. Ang gusto ng kapatid ko, ipakita mo muna sa kanya na nagbago ka na sa dati mo ugali bago siya bumalik sa'yo. Sige, ate. Patutunayan ko sa asawa ko na handa akong magbago. Mabuo lang muli ang pamilya namin. Bernardo! Di ka na sumasama sa amin ni paring Luisito na magbira sa... Oo nga, pare. Wala nga ibang ginagawa ngayon kundi mangisda at pagkatapos nagkukulong ka na dyan sa bahay mo. No! Alam niyo naman na nag-away kami ng asawa ko nang dahil sa bisyo ko. Oo nga, no. Di naman lagi yun eh. Kung gusto mo, kahit isa o 2 beses lang sa isang linggo. Oo, napapansin kasi namin na palagi kang mag-isa dyan sa bahay. Hindi ka ba nabubugnot? Oo! Hindi naman siguro masama kung paminsan-minsan malibang ka rin, di ba? Yun. Gusto kong ipakita kay Rosa na kaya kong magbago. Labas mo yung binili mo, pare. Na kaya kong magpakatino. Pasensya na mga pare. Pero kailangan bumalik sa akin ang asawa ko. Manong, sandali. Hinto mo muna. Hindi kami bababa ng ate ko, ha? May titingnan lang ako. Oh, bakit ba tayo huminto sa tapat ng bahay ninyo? Titingnan ko lang si Nardo. Ayun o, sa malayo. Mag-isa siyang naglilinis ng bakuran namin. Alam mo ba, Rosa? May naikwento sa akin yung isang kapitbahay ninyo. Ha? Hindi raw palalabas ng bahay si Nardo simula nung umalis ka. Talaga? Hindi na nga raw sumasama sa barkada niya. Pagkatapos mangisda, diretso bahay na raw. Napansin din daw nila na nagiging malulungkutin si Nardo. Siguro dahil namimiss ka niya. Ano sa palagay mo? Nagbago na kaya siya? Ayon nga doon sa mga narinig kong kwento, oo, mukhang nagbago na ang asawa mo. Ikaw, Rosa, balak mo pa bang bumalik sa asawa mo? Ang lakas ng hangin at hampas ng alon. Pero tingin ko, kaya ko pa naman pumalaot para mangisda. Ato! Ano ginagawa mo? Huwag mo sabihin sa akin na makikista ka! Pagsamaan pa namin kayo! Kailangan kong kumita ngayong araw, Kiko. Tingin ko, makakaya ko naman suungin itong mga alon eh. Sige na, pare. Mangingisda na ako. Sige, pare! Mag-iingat ka! Bakit kaya ako nag-aalala ng ganito kay Nardo? Sana hindi siya pumalaot ngayon. Masama ang panahon. Rosa! Rosa, buksan mo pinto, dali! Rosa! Oh, ate, dali, pumasok ka sa loob. Ang lakas ng ulan. Yung asawa mo, pumalaot kanina habang masama ang panahon. Lumubog daw ang bangka. Tapos nakita na lamang daw nakalutang-lutang sa dalampasigan. Ano? Ay, Diyos ko. Nasaan na siya? Kumusta na ang asawa ko? Ang huli kong balita, dinala na daw sa ospital si Nardo. Buhay pa siya, pero nasa kritikal ang kondisyon. Oh, Diyos ko, ate. Halika, punta natin ang asawa ko. Kailangan ko siya makita. Rosa. Nardo, kumusta na ang pakiramdam mo? Eto,
Medyo ayos naman ang pakiramdam ko. Kala ko nga mamamatay na ako kanina. Sana pala, hindi na lang ako pumalaot. Ikaw kasi, alam mo na nga masama ang panahon, nangisda ka pa. Sobra mo akong pinag-alala. Ang importante, ligtas na raw ako, sabi sa akin ng doktor kanina. Babalik na ako sa bahay. Para nasisiguro kung ligtas ka at malayo sa kapahamakan. Alam mo namang mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mawala ka sa akin. Rosa, patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo dati. Alam mo ba, sinimulan ko na magbago. Lumayo na ako sa bisyo. Oo, alam ko. Nasabi na sa akin ng mga barkada mo. Pati na rin ng kapitbahay natin. Alam mo ba, kahit na wala ako sa bahay natin, nakikibalita pa rin ako sa'yo. Pangako, hindi na kita bibigyan ng sama ng loob at alalahanin. Salamat. At babalik ka na sa akin. Basta, magsimula ulit tayo. Kahit na wala tayong anak, sikapin pa rin natin na maging masaya ang ating pagsasama. Mahal na mahal kita. Ako rin. Mahal ko. Muli akong bumalik sa bahay at masaya kaming nagsama ni Nardo. Oo, tinupad niya ang pangako niya sa akin na siya'y magbabago na. Wala na siyang bisyo. At pareho pa kaming naging aktibo sa mga gawaing pansimbahan. Aaminin ko na, oo, mahirap ang buhay. Pero pagkasama ko ang aking asawa, wala ang hirap na yun. Dahil sabay namin yung hinaharap. At ang pag-iibigan naming dalawa ang siyang nagpapagaan ng aming mga kalooban at nagbibigay ng lakas para wag matakot sa mga dumarating na pagsubok. Ako si Rosa. Ito ang aking buhay. Totoo ang sinabi ni Aling Rosa na walang pagsubok ang hindi kayang lampasan ng mag-asawa. Basta't puno kayo ng pagmamahalan at tiwala sa isa't isa. Magiging mabunga rin ang isang relasyon kung pareho kayong responsable at may respeto sa isa't isa. Mga nagsiganap, Yunel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor at Rosana Villegas sa papel na Rosa. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Boyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.